Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In this video ay magluluto tayo ng new favorite ko na ginisang toge at green beans with corned beef. You can use any meat of your choice, so nasa inyo yan. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng red onion, bawang, kamatis, corned beef in can, green beans, oyster sauce, white sugar, lemon juice, ground black pepper, water, toge or bean sprouts, at canola oil. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box below. So, kuha tayo ng pan or dito gumamit ako ng wok. Nilagyan ko ng canola oil on medium heat. Once mainit na yan, gisahin muna natin ang red onion. Mga about 2 to 3 minutes yan. Hanggang sa magiging like translucent na in color. Next, ang bawang naman. Lutuin at gisahin yan almost the same time, mga 2 to 3 minutes or hanggang golden brown na yan. Tapos, lutuin at gisahin rin natin ang kamatis. Dinudurog ko rin yan while ginigisa ko. Pagkatapos magisa yan lahat, i-add na natin ang meat. Dito nga, ang gamit ko ay corned beef kasi ito yung available sa akin. Wala akong beef or chicken or pork. Okay? So yan, gisa-gisa lang, mga about, I would say 5 minutes yan on medium heat. Next ay add na natin ang green beans, oyster sauce, white sugar, ground black pepper, lemon juice, at saka tubig. So sa green beans ay blanch, meaning sa kumukulong tubig niluto ko ito mga about a minute. Ang purpose nito ay gusto ko kasi crispy yung vegetables at saka, crispy like, hindi overcook, okay? Hindi naman crispy like ipa-fry mo. Hindi sa ganon. So, at saka yung color din, magre-retain yung color kapag binablanch nyo. Sa toge, the same thing, binablanch ko rin yan. Then, gisa-gisa lang. So, siguro, haluin yan mga about, I would say 2 minutes and then takpan natin ito mga 3 to 4 minutes lang and it's ready to serve. Of course, you can always adjust it according to your desired taste. Alright? Alright, so that's all for today's video. Thank you for watching and take care!